Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. And ayan guys, for today's video is i-review ko sa inyo yung Unicorn Dream na kanilang lip and cheek tints. And by the way guys, disclaimer lang, this video is not sponsored by Unicorn Dream Team and kung ano man. So ayan, i-review ko lang siya kasi sobrang ganda nung nakita ko to sa mga social medias and madaming mga magagandang reviews na sobrang mabango daw, sobrang long lasting and ayan. And ang gagawin natin today is magsa-swatch tayo, ipapakita ko sa inyo yung packaging and also yung overall na review ko and as a as a person, char. So ayan. So as a sa side ng mga boys is pwede itong gamitin dahil makeup is for everyone naman, 'di ba? So itong lip and cheek tint na to is nabili ko kay Victoria Marian Tagorda, reseller siya and she's my friend. So hi Vicky, kung nanonood ka Vicky, and supportahan niyo din si Vicky is magkakaroon na din siya ng kanyang YouTube channel. Meron na pala siyang YouTube channel and abangan natin yung kanyang vlogs soon or mga videos niya soon. So, ilalagay ko dito yung kanyang YouTube channel. Ito yung YouTube channel niya. So, without further ado, let's start. And nabili ko itong mga lip and cheek tints ng Dream Unicorn sa halagang 100 pesos and sobrang daming shades niya guys, and wala naman akong budget para bilhin lahat ng shades, no? And bumili lang ako ng 4 na shades and ito pala yung picture, dito ko lagay. Dito yung pictures ng mga shades nila and madami rin silang mga iba pang products na binebenta. So, ito na yung ating lip and cheek tints. Tadaan! Wait. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. 4 yung binili ko, diba? So, ayan. So, bumili ako ng 4 and iba't iba ang shades. Syempre, pag bili ko nito is naka-sealed talaga siya guys. So, which is good para kung sakaling maano-ano is hindi siya matapon yung tint. So, ayan. And ito yung mga shades na binili ko. Is the first one is the orange. The next one is peach and magenta. I do not know kung magfo-focus siya. And mauve. And ayan guys. So, yun yung mga shades na binili ko. Diba? Nakita nyo naman kanina, diba, na sobrang daming shades na pagpipilian. So, pwede din kayong bumili doon ng mga iba't ibang shades. And yung packaging niya, so, ayan, meron siyang mga details dyan. And meron siyang Unicorn Dream, and Unicorn Dream, and lip and cheek tints. So, meron na kagay Unicorn Dream ink. Meron siyang all natural ingredient. And manufactured siya sa Los Baños, Laguna. So, ayan. Sobrang ganda. Yung packaging niya is lakas makabagets and yung pastel na color pink which is trending ngayon. So, this is good for me. So, ayan. Good. And, ayan. Itatry na natin yung mga swatches niya and mga shades. And guys, isa lang yung isa lang yung gagamitin ko ngayon sa aking face and wala pa akong ina-apply sa aking face. And the first shades is orange. So, ito yung color orange. Ganito siya guys. Oh. Orange talaga siya na literal. The next one is peach. Ayan, peach. Lagay natin yung peach. And by the way guys, water-based itong lip and cheek tint na to. Ayan. Kitang-kita nyo naman, di ba? Water-based. And ayan. The next one is itong mauve. So, mauve. And hinawakan ko na yung magenta. Ayan, mauve. Lagay natin yung mauve. Itong shade naman is para siyang dark brown na may pagka-pink na tone or dark brown talaga siya guys. So, ayan. So, the next one is itong magenta. So, ayan. Ito yung magenta, parang siya. May pagka-tone ng purple at pink. Parang alugbati. Alugbati. So, ayan. So, ito yung mga shades pala, guys. And so far, maganda siya lahat.
and gusto kong itry sa aking face is si Peach. So ayan, kasi mahilig ako sa mga may pagka peach na tone. So ito lang muna yung itatry natin sa ating face today. So ayan. Blendable naman siya guys kasi nga water based. Madali lang itong i-blend. So ayan. O diba, lakas fresh ng lips Tapos lagay natin sa ating cheek. Kahit mag ganyan-ganyan ka guys hindi yan magsiset talaga. Hindi agad magsiset. Ayan. So, blend natin. Sa ano lang ako, sa phone ng camera lang ako nakatingin guys. Wait. O diba, lakas maka-fresh. Ito diba, sabi ko sa inyo hindi agad magsiset. Yan. So, ganyan. Blend lang natin. Ikalat. Tapos ayan. Tap, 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 tap. So, ganyan na siya guys. First layer pa lang. Wait. Lagay ko kayo dito. Diba, lakas maka-fresh. Ayan guys. Diba, sobrang ganda niya. May shining, shimmering, splendid na effect. And ayan sobrang pink na aking face. Natural lang talaga. Oh my gosh. Lagay natin sa ating mata. Kung bongga ba talaga siya. Wow. Ang bongga naman ito guys. Hala, so far nagugustuhan ko na siya. Ang ganda niya guys. So ayun na guys ang ating review sa Unicorn Dream na cheek and lip tint, and so far so good. Excellent talaga siya guys. Pagdating sa packaging, sa kanyang performance. So ayun diba nandyan pa siya guys. And ayan pink-pink pa yung eyelids ko tsaka and hindi agad natatanggal pag diba? Hindi siya agad natatanggal guys. May stain talaga siya. And sa overall review nito guys, sobrang ganda. And kung gusto nyo bumili guys, is you can contact Victoria Tagorda. Ilalagay ko yung kanyang, name. At saka Facebook account, lagay ko dyan. So you can contact her. She's my friend. So ayan. And sobrang ganda. And siguro, kapag naubos itong mga lip tint, bibili ulit ako kasi, ayan. Pag meron akong nagugustuhan product guys is binabalik-balikan ko. Sana all binabalikan. Char lang, joke. Joke lang guys. So ayun guys, yun na ang ating video for today. Sana meron kayong natutunan or nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Ayun guys, thank you so much for watching. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And so ayun guys, thank you so much for watching. This is Tiguman saying annyeong. Bye!